nandito kami sa Yamashita Park, dito sa Yokohama. So, pwede na ako yung gagawin ko dito sa Yamashita. We're gonna check out this wonderful garden right behind me. And we have some garden dog, and we have bata. We're so excited. So ngayon naman, nandito kami sa Sankeien Garden. Not to be confused with UP Sankeien Gardens. Grabe, ang ganda. Ang dami nilang mga pond. At saka mukhang, ayun, dito sa likod ko medyo abala sila kasi makakaroon yata ng bonsai fair mamaya. Tabo-tabo naman! Ay! Ay! Ang ganda ng balahibo! Ayan, tapos na kami sa Kirin Beer Factory visit. Kapag nakita nyo ho akong nagdidilig ng kung ano-ano halaman dito or kumakanta ng ano po mga kahit sa Japan, kung nakikita nyo na ako kumakanta sumasayo ng Gangnam Style, ay alam nyo na languna ho ako sa beer. But actually, like, it was quite surprising that I could actually like beer. Kasi maganda nga yung timpla nila. Hindi masyadong mapait, tsaka smooth yung flavor. So, wow, that's an experience.
It ain't over till it's over. So, ayan. So, tapos na kami today sa Cup Noodle Museum in Yokohama. And pumunta din kami sa Red Brick na parang yun nga, parang quaint shopping tour ba nila. And then we also went to Chinatown. Dumaan din kami sa Akihabara to buy a kettle. Kasi yun nga, like, sobrang ati kami magtsa sa bahay. So we really wanted to get a hot water kettle. So yun, we went to Akihabara for that. And now I thought that I should go to Hachiko. Sabi ko, sayang yung time, 10:30 pa lang dito. So sabi ko, hala, sayang, I have to go to see Hachiko kasi I'm not sure if tomorrow ay kakayanin pa ba na schedule for me to see Hachiko. So, yeah, let's go! Ito na siya finally si Hachiko. Easy! And turns out, parang hindi ko na ganun kahaba ang pila sa mga selfie-selfie. I thought it was gonna be like crazy long, but there's actually like konti lamang nakapila. And actually, karamihan ay mga turista. Pero yung mga local, they don't mind the statue anymore.